So pinalitan na natin bagong battery. Ito, bagong battery. Dahil nasira yung battery niya. Dahil yung voltage regulator niya is high voltage charging. So wala nang control, kaya sinira yung isang battery. Ngayon, pinalitan natin ng bagong battery. Dahil sira yun na yung isa. So ito yun, bagong battery. Kinabitan na natin ng bagong battery dahil nasira nga yung isa. Tapos pinalitan na rin natin ng voltage regulator. Ayun, yun, yung kulay green na yan na socket. Tapos nilagyan na rin natin ng filter dahil laging nadudumihan yung carburetor. Tapos spark plug, pinalitan na rin natin, spark plug. Tapos langis, pinalitan na rin natin. So 5: spark plug, filter, voltage regulator, battery, langis. So 5 parts yung natin. Make